Boots na ako. Madilim? Madilim talaga. Parang may bagyo. Oo, may bagyo. May para ano rin lang. Picturing my hair. Thank you. Then one day you wake up. Bakit ka ba ganyan? Grabe, hindi umulan sa akin, pero ngayon bagyo naman. Sabi ko ako, pa-deliver. Bakit napitang ka masyado? Yung sila. Hindi ka lang. Ha? Mainit. Parang teaspoon. Okay lang. Mainit rin bibig ko. Extas mo na eh. Mainit. Kanila grabe, tabahan nyo. Extas mo sa akin eh. Model ka ba? Model ka dito, pero extas ako eh. Ah. Model ka ba? That's some words of... Joke lang. Yung bawa eh. Hindi. Ako eh, hindi ba? Hindi. Mainit. Ang bawa ng gabi, nahiya ako. Siw. Amin ko lang! Yung gumawa ng bricks. Wala mo naman yan, may semento. Bricks girl. Umet ka no, oh. 500 calories yung nawala. Ay, meron. Ang dami. Isa ba? Ang dami, oh. I love you, thank you. Alaki ng tiyan ko, promise. Ano mo? Yan yung taba niya. Na... Yan yung taba niya. Yun, okay na. Ano mo, ganito? Ang dami. Ang dami, oh. Grabe. Nalala ko siya, ha? Kit. Nalala ko si T.O.N. Diba ginaganyan natin? Ayo. Yung boobs na ginagawa para. Namiss ko tuloy. Huwag ka lang, may pong masakit pong nabok eh. As if one day you wake up and find that you're missing. Roy! Kaya naman ako nung masarap kasi. Roy, nakita mo yung bubong namin? Ha? Nakita mo yung bubong namin? Si Tom. Nakita mo yung bubong na? Ako Wala, hindi pa lang nakatali. Paano yun? Pwede mag-request kayo.